ka mabiyagan. Kasi narami na ikapsat ko. Anak, apay madi ka makatal na. Kasano mga tanlatang. Kasi di mo narami na ikapsat ko. Apay anak, yan naramid na ikapsat mo. Ay, ako. Tang. Tang. Umahon ka pa na dito. Minum ka pa na dito na. Tanda pamig sayo. Tang, hindi kayo pa lang tapanak pala di trabaho. Tanda ti pagkatang tagas yun. Agyaman nakakanya manak ko. Buntang. Apigayam ni Bunso, napanan naman ay. Pimanaw anak ko. Yung pabantay kayo kanya na, apan yung bati na kayo, Mike. Awal ng orte may tultulong na tibalayin, bantayan na kayo lang, di na pa yung maaramid. Apan di barkada na anak ko. Nang tungan di nagkasdasyuna. Kasi yatang, sigarod, marahil na pigiti ata, pagubiro ko ni Christian, marumadi mo bingay. Mga kailat tanong na. Sigarod tang, tapang kubiro ko ni Christian ay. Nagado ato yan. Napanan naman na taali mo bingay, pinanawan na kiti nila kaya. Hoy, Christian! Apay naalapan naman na yun. Imbilin ko kanyang nitatang nga bantaya ma. Manong, Ampay ngayong batem. nakita kami nga si Dugmay Boss ay agas ni tatangan. Isa nagbiro kag ti kwarta. Ampay nagalang ti kortam. Basta, importante, at paggatang agas ni tatangan. Sige ka raw. Tapanak pa di kumpare. Palpasik pa di bubra di kanyada. Sika pala barang kinitatang ha. Sige manong. Tang, agpapigsa kayo Iturog ko pala bit, makabarturog nabanlogak kami nga nagubra. Tang, manong, Apay na pa ng Christian, may kaman dito ampay manong. Ampay niya tawin mo nga nakasupot. Kape, gatas, kanagas ni tatang manong. Pinagalang ti pinaggatang mo. Nagaduwata Basta, nagado ti damag mo. Basta't importante, ada agas na ni tatang, yatang. Agyaman ang aduwa kanya anak ko. Sige tang, manong, dapat ti papanak, takay pa lang. Nagalara ti paggatang na di ka matrabaho na. Papa naman ako. Dalang barkadak tang, dalang aramidin na eh. Siguro anak, galalawad ka. Madibagbaga kini manong nga pumanawa ka. Tibaga ayon, bondak. Yun, malisin. Sus, ay susik na lipatak.
Ni, at nga nakalukat tatoy, sirak tatay pumanaw ka. Pagtatakaw ka! Sino ka? Pagka siyempre katiman ikaw! Katiman! Pagtatakaw ka! Ha? Pinagalamata ako ito! Pinagkata! Bakit sa atin alamitin mo? Sino mo na ang pangasip? May katoy! Sumukti ka niya dyan pabis ka! Mga manandang! Sakit may balong! Ni ating kong sajay. Apay ay guyod na. Sige! Sumukti ka niya! Sige! Magdaka! Sumurot ka! Sige! Apay pare, apay guyod mo ating kapsat ko. Kapsya mo ating yan! At tinawang nga tagtakaw dyan nagtibalay! Wan, kapsat ko ating pare. Agpaiso yan ipagbala na bunsaw. Apay kasi ti kapsya mo pare! Agtatakaw may! Pare, sakti dungal dawat itispinsa ti kapsat ko. Sigurado pare, madilang nga sakti tinakaw na ti kapsya mo. So nga bagbaga matoy. Si kami, tegrigrigat, tegsapsapol te kwarta. So nga dakas ti naramid mo. Bagta kong parik ni manong mo. Numadilang, ipabalog ka nga talaga. Pagpasensyaan na kami kumampare. Tamadyak mo nga kasi taramid natin kapsat ko. Sigurd pare. So nga sika, madimululitan na dyan, tadakas ajay. Sa katimay sapay, kababain. Pasensyahan ka pare ating narami natin kapsat ko. Sige Christian, madimulitin natin Tan, sige pare. Sige pare. Kasama piyago. Kasi narami na kapsat ko. Anak, apay madi ka makatal na. Kasano mga tanlatang. Kasi di mo narami na kapsat ko. Apay anak, yan naramid na ikapsat mo. Natiliwan ka rin nga nagtakaw tang. Tapos ay di tinakawan na, di pa'y kumpare. Ana? Amuyo tang. Pagigigayang agas nga itutod na kanyayo kung nagkaputi takaw. Nyama di ang kapsat mo. Basol ko mo latoy ka, yung bagbaga gaya nararamid na. Anyo baso la di tang. Ta idi pa'y lang, amok ti kas di aramid nan. Kasano nga rod, di may balo day kapsat mo. Maditang, ta nakatungtong ko adi kumpare. Maglaganin ta na ano sa ajay. Agin lugar ka tay kapsat mo. Di pala kano balay day di barkada na tang. Tag palam ni ispay la kano. Kahit ko kumayso na makatungtong anak. Saan yung suna nga panunuto na ta sakti bahala sa mga katungtong kanyanan. Baring mabigat, arati sunan. Sige garod na. Sige garod bahala ka niya na. Sige, siya bahala kanyanan tang. Lagi na kayo pelota Anak, sa maro, di mo raramidan nata, dakas ata. Imbag pa'y bunso, taka mamuka di tinakawam. Numadilaang, sigurado na ipabalod kan. Pakawanan tak manong, tang. Naramid ko lang mataji, takait ko nga makatulong kanyayo. Ure man kaya mo makatulong kanya may. Nung nagkapung wala ti takaw. Takis mo lang ajay. Manong, tang, pakawanan tak na talagan. Madi ko lulitan talaga yung inaramid ko. Tumadar ka dito na anak. Kuri ka sano karigat itinaggat tayo. Di mo raramidan tiktakaw. Gusto yung baga ni Tatang Christian. Habang nasaba pa nagbaliw ka. Takis tiktakaw. Kung manong, ang tang, hindi ko lulitan talaga yung aramid ko.